Ayan, good morning. Good morning po. Good morning po sa ating lahat. Once again, welcome to IMG Family. Welcome to our free financial orientation. Ano po ba ang ibig sabihin ng membership orientation ni IMG? Ito po ay isang pasimula para po malaman at matutunan ng bawat isa sa atin ang ating pang-financial na kaalaman. At maswerte po tayo dahil ang team po natin ay Armas team. O di ba? Sa team pa lang panalong-panalo na kasi ayan o, Armas. O di ba? Kaya kung gagawin po natin ito, totoo po na magkakaroon talaga po tayo ng tamang pagbabago. Kumbaga po kasi, ang bawat isa talaga, ang layunin ng IMG is makamit natin ang 30 million by 2030 na i-spread out natin ang financial literacy campaign. Sabi niya po dito, financial education isn't an option, di ba po? Totoo naman. Alam niyo kung bakit niya nasabi po na hindi po talaga option kasi kung tutuusin talaga dapat ang pagbabago sa ating buhay nagsisimula sa ating desisyon. Tama po ba? Ngayon, ang gagawin ng bawat isa sa atin is unawain natin at mapinig po tayo sa loob ng isang oras lang para po magkaroon tayo ng positive mindset. IMG, where innovation meets inspiration. Okay po? Ang ibig pong sabihin ng innovation is pagbabago. Babaguhin niya po tayo. Anong klaseng pagbabago po ang ibig sabihin? Dito po kasi ang pinag-uusapan natin ay regarding sa ating pang financial Tama po? So, ibig sabihin, kung isa kang spender, gagawin kanyang maging isang saver soon. Ngayon, dapat ang gagawin natin, tututok talaga tayo. Makikinig talaga tayo, di po ba? Para makamit natin ang innovation na yan at inspiration ng buhay natin, dapat po ang bawat isa magkaroon po tayo ng pananaw na ma-challenging future na to ma-overcome natin. Sa paanong paraan natin gagawin? Number one, ang uncertain labor market. Hindi po lingid sa bawat isa sa atin, lalong-lalo na po sa bawat isa na may trabaho, darating talaga ang panahon, mawawalan talaga tayo ng trabaho. Ano yung dahilan? Alam nyo kung bakit isang replacement machine ang papalit sa bawat isa sa atin. Kung dumating man yan at hindi natin natutunan ang tamang pag-iipon, paano po ang buhay natin 5 to 10 years later? Tama po ba? Ayan o, number 2. Law of savings and high debt. Totoo yan. ba diba po? Agree po ba kayo dyan? Yung iba talaga, walang savings. Walang ipon pero baon sa utang. Tama po ba yon, Di ba totoo yun? Ngayon mababago ang pamumuhay na ganun kung aaralin talaga natin ang pang-financial na kalaman na kagaya nito. Kasi talaga po, yung mindset ng bawat isa na negative, gagawin niyang maging positive. At hindi lang yon Hindi po tayo habang panahon na tayo ay magtratrabaho lamang. Dahil pwede po na ang pera magtrabaho para sa atin. Ang gagawin lamang po natin is tututunan natin siya. Then number three, dapat po sa bawat isa sa atin, higit sa lahat, kung tayo po ay may mga anak na, dapat nakapaghanda na tayo dito sa kanilang pangkoleyo. Tama po ba? Dahil sa totoo lang, kung hindi po natin pagplanuhan ang pag-aaral ng ating mga anak, darating talaga ang panahon, masasaktan talaga natin sila. Kaya yan po ang sinabi dito na dapat ma-overcome natin ito. Be responsible as a parents. Tama po ba? So anong gagawin natin? Dapat aaralin mo siya paano. Okay? And then number four, dapat po yung increasing cost of living, pinaghahandaan na natin yan. Higit lalo kapag dumating si emergency. Dahil sa tutuusin, hindi naman talaga nagpapaalam ang emergency sa buhay ng isang tao. Pero hindi ang option natin dapat ay utang. Hindi po yun. Anong gagawin dapat natin? At least 3 to 6 months ng salary ng bawat isa, nakaipon na po yan. Separated savings ang ibig sabihin nun. Para po kagaya nito na COVID-19, pandemic, na dumating sa buhay ng isang tao, at least hindi po tayo uutang. 'Di ba po tama po ba 'yon? Kahit ilang buwan man 'yan mangyaring lockdown, may magagamit tayo dahil nakapaghanda tayo. Yun ang kagandahan na binigay sa atin at natutunan natin kung IMG member po tayo. Okay? Ayan no, example niya dito, living in one of the wealthiest country in the world like yung US, Marami pa ring people na may still retire poor. Bakit? Totoo, 'di ba no? Totoo po 'yan. Bakit po? Anong dahilan? Lack of financial education lamang tayo pala. Pwede pala natin na ma-overcome ang maging wealthy lifestyle ng buhay natin kung kontrolado mo ang future mo. Dapat po, 'wag tayong aasa sa ibang tao dahil ang future ng bawat isa sa atin nakasalalay sa ating mga kamay. Dapat alam nyo po ang ibig sabihin ng make, save, accumulate, and protect money. Dahil ang apat na yan, pag pinagsama-sama natin, magiging wealthy lifestyle ang isang tao, pero dapat inaaral po yan ng tama. Dahil may dapat ka pong paglalagyan alam nyo po ba na ang make money ay active income po yan? Yung sahod nyo po, make money ang ibig sabihin dyan. Ano po ang unang nasa isipan natin kapag sumasahod tayo? ba diba, dapat ang uunahin natin mag-ipon? Iseparate na kaagad natin yon. Pero dahil nga po ang namulat sa bawat isa sa atin, kumita ka, gagastos tayo kaagad. Diba no? babaguhin natin yan. Yan yung kanina sinabi po na innovation. So anong gagawin natin pag nag-ipon tayo? Dapat nagkaroon po yan ng tubo. Kumikita siya. Sa panong paraan, ayan po yung sinabi na accumulate money. Pwede po yon na ang pera mismo magtrabaho para sa atin. Dapat proteksyonan mo ang perang pinaghirapan mo. Huwag po kayong basta-basta lang na nakikinig sa lahat ng mga na nagbibigay sa inyo na dito ka na lang kasi mas madaling kumita ang pera mo. Tandaan po natin. Ang tamang pag-iipon talaga is it takes long time. 'Yun po ay pinag-aaralan siya. Kaya dapat ikaw mismo ang mag-control. Be your own money manager ka. Understand how money works. Pwede po na ang pera magtrabaho para sa inyo. Pwede yan. Sa paanong paraan ninyo gagawin? Dapat sundan niyo po ang build up a strong financial foundation na sinasabi dito. Uunahin mo dapat sa baba. Bakit po kaya sa baba? 'Di ba po wala namang bahay na nagpapatayo na nauuna ang bubong? 'Di ba no? So ibig sabihin, sa financial foundation din natin, ganun din unahin mo kasi ikaw po yung breadwinner. Dapat, proteksyonan mo ang sarili mo. Magkaroon ka ng healthcare protection para pag dumating si disability ng buhay natin, mayroong magpro-protect at mag-aalaga sa pamilya mo. Di ba agree kayo dyan? Tama po yun, di ba no? Dapat lang, tatanungin ko po, po kayo, mahal nyo po ba ang sarili nyo? Kasi kung yes ang sagot nyo, deserving lamang po kayo na mag-ipon para dito. Then, isunod nyo po yung mga utang natin na mawala yan. Dapat yung mataas ang porsyento niya, unahin yung bayaran. Sa paanong paraan nyo gagawin, alam nyo po, may sikreto dyan. I-reduce nyo po yung liabilities nyo. Ang ibig sabihin, yung mga needs at saka wants, alamin nyo kung ano yung mga nabibili ninyo na mas marami. Baka naman po kasi mas na po ninyo ang luho. Kaya kapag ka nakaipon po tayo, then saka nyo po i-manage, eliminates ang utang. Okay? And then kanina, ba diba sabi ko po, have an emergency fund. Dapat lang po. Kasi sa totoo lang, yang emergency fund na yan, kung mayroon talaga tayong naipon yan anytime na may dumating sa buhay ng pamilya natin, eto po yung huhugutin natin. Hindi tayo babalik sa level 2 na utang. Di ba po? Di ba maganda talaga kung sinundan natin ang pundasyon na to? Then build up savings and investment. Alam nyo kung bakit? Hindi lahat ng investment nagbibigay ng asset sa isang tao mayroong investment or pag pagsisave na nagbibigay sa atin ng ikalulugmok sa utang. Tama? Lalong-lalo lalo na po kung ang inuna natin ay mga investment na kagaya ng bahay. Halimbawa, yung bahay, sasakyan. Hindi naman natin ginagamit yon para kumita tayo. Ang gagawin lamang po sa buhay natin yon is liabilities siya. Di ba no? Kasi gagastos at gagastos tayo para sa maintenance niya. Kaya dapat iisipin natin at aaralin natin anong klasing pag at investment ang dapat nating gawin para maging strong financial foundation ang isang tao may sinusundan tayo, abundance formula. Alam niyo po ba ang ibig sabihin ng abundance formula? Yan po ay yung 100% ng sahod natin, ikaltas natin ang 10%. Alam niyo yan, nasa Bible yun. 'Di ba? Ang sahod natin na 10% ibigay natin sa tithes or sa mga charity para makatulong po tayo and then bumalik din sa atin yung more blessings back, right? And then po, yung kanina tinanong po kayo, kung mahal niyo ang sarili niyo, i-minus nyo po yung 20%. Sa inyo yon Pay yourself first. Sacrifice now and enjoy later. Yun po ang pinaka-the best. And then yung the rest na 70%, yun po ay gastusin ng bawat isa sa atin. Okay? Sa buong pamilya natin. Di ba maganda yon na kapag ginawa natin ang abundance formula na yon ang mangyayari po talaga, makakamit mo ang wealthy lifestyle ng buhay mo. Higit lalo po kung sumasabay ka sa teknolohiya. Kasi ang the era of inform, informed consumer, yan po is do it yourself. Dapat alam natin ang mga self-booking na yan. Ano ba ang ibig sabihin yan? Tayo mismo ang gumagawa at huwag tayong aasa sa ibang tao. Alam niyo po ba na maraming naibibigay sa atin na bitter deals and rewards kung kayo mismo. Kagaya ng mga shopping malls, lahat po ng mga big companies, bakit sila nagbibigay ng mga card para po magkaroon ng discount, right? May return back. Yun po yung ibig sabihin para magkaroon ka po ng save. More money on products and services niya. At ayan, si IMG. Totoo po yan. Kasi si IMG as a member ka is a new concept in the financial industry that assists people who want to help themselves in building their financial foundation. Yes, agree po ako dyan. Dahil sa totoo lang, ang puhunan mo lamang dito is kung aaralin mo siya talaga, magiging wealthy lifestyle ka sundan mo lang ang tamang pag-iipon, magkakaroon ka ng maraming benefits dahil ang IMG ay nagbibigay ng get educated on all aspects para matutunan mo ang personal finance mo. Di ba maganda yon? Higit sa lahat, may mga access po tayo sa 100 financial products and services niya. Yan yung mga blue chips company ng Pilipinas kung sila nagtiwala kay IMG. Tayo pa kaya? O ba? Diba? Higit sa lahat, mayroong binibigay si IMG sa atin na kagaya nito na training and support para ma-manage mo ang perang pinaghirapan mo. Hindi lang yon, Nagbibigay siya ng save money on various products and services niya. Gusto nyo ring kumita para malaman nyo po at ma-share nyo sa iba, dapat po ang gagawin ng bawat isa sa atin, learn ka muna. Tapos, alisin mo yung L. ba diba, maging earn siya? Magiging successful ka talaga. Kung susundan mo. At mayroon po tayong tamang sistema. Dito kay IMG, iisa lamang po ang susundan mo para magiging win-win ka. Okay? Ayan. So, anong gagawin mo dapat? dapat ang bawat isa sa atin, alam natin ang mapa ng buhay natin. Ano yung X-curve na sinasabi? Yan po ay isang mapa ng buhay ng isang tao para malaman mo ano ang dalawang linya. May dalawang linya po kasi dyan. Isa yung law of decreasing responsibility na bababa siya kung alam mo po yung green line na law of building wealth na pataasin. Anong gagawin mo? Sabi ko po, 20% ng income mo, iipunin mo kada buwan. Pag ginawa mo po yan ng kada buwan, magiging wealthy lifestyle ka and living on interest ka na. Alam nyo po ba kung ano ang dapat yung aalamin? Ano ang mga responsibility ng isang tao? Food, health, shelter, education, yung utang mo. Sa palagay nyo po, bababa po yan kung hindi po kayo nag-iipon kada buwan. Di ba hindi? Ang mangyayari po dyan, tuloy-tuloy kasi permanent po yun. Mawawala or mababawasan ang mga responsibility yan kung sinasabayan mo ang money line na pataasin. Iipunin mo kasi ang gagawin mo kasi sa buhay mo, may target ka, may goal ka, may pangarap ka. Ilang taon ba gusto mo makakamit ang milyon ng buhay mo? Ilang taon? Younger you and older you, para may mag-taking care sa family mo at mag-taking care sa future mo, dapat alam mo ilang taon at magkano. Sa paanong paraan nyo gagawin? Ito lang, the 10-20 rule. Kapag ikaw sinundan mo ito, panalo ka. Magiging wealthy lifestyle ka. You may need at least 10 times of your income to properly protect your family. Anong ibig sabihin ng 10 times na to? Yung 10 years po 'yan. Halimbawa niyan, yung monthly salary mo, salary natin i-times natin ng annual times 12 times 10, 'di ba? kung halimbawa 20,000 times 12, 240 times 10, 2.4 million protected ang isang pamilya. Ganon ang calculation. Sa retirement naman, 20 times. Kasi nga po, ang ibig sabihin ng retirement, at least 10 years na wala kang trabaho, mabubuhay ka at hindi ka talaga aasa sa ibang tao kasi kada buwan inipon mo dito. 'Di ba no? Kada buwan inipon mo siya. So darating ang panahon, talagang magiging wealthy lifestyle ka nga. Bakit si mayaman? Alam nila at lalo silang yumayaman. Alam nyo kung bakit? Dahil alam nila ang magic of compound interest. Si pera mismo ang nagtatrabaho sa kanila pero po yung lahat ng mga nasa average label tayo po yun umaasa lang tayo na magtrabaho magkandahirap magtuskos lahat ang mga efforts ginagawa natin ang paraan para magkaroon tayo ng other sources of income kasi ganun tayo doon tayo namulat sa ganung klase pero pwede pala na ang pera magtrabaho para sa atin So, dapat inaalam natin yun. Sa paanong paraan natin aaralin? Alam nyo po ba na ang rules of 72 ay constant number? Kasi ang gumawa niyan ay si Albert Einstein. Siya po ang father of mathematician. Kaya kahit sa ampung bangko, kahit saan ito po yung calculation na ginagamit nila para magkaroon po ng compounding interest or rate of return ang pera kung saan mo nilagay na percent. Alam nyo po yon? Example po, illustration lang. Kagaya nito, eto po si age 29, may 100,000 siya. Nilagay niya sa 4%. ba diba? Money doubles in every 18 years. So ang gagawin nyo po, i-plus nyo lang ng 18. Madodoble po yung pera mo. Ayan. So nakita nyo na po yung ano niya, di ba? Tapos plus 18, at the age of 65, may 400,000 siya. Sapat po ba yan? Yan ang tanong ko po. Sapat po ba sa edad na 65 para sa buhay mo? Di ba hindi sapat? Kasi dito pa lang po, sa 1020 rule, protected ang isang pamilya kung may 2.4 million siya. Tama? So ibig sabihin, butal ito. Eh, sa edad na 65, sino yung malimit na binibisita natin? ba diba si DBH? Kilala nyo po ba yon? Or gusto nyo po bang makilala si DBH ng buhay ng isang edad 65? Alam nyo kung sino yon? Yun po ay si doktor, butika, si hospital. Ngayon, kung 400,000 lang ang pera natin na naipon para sa retirement natin. Sapat po ba 'yan para sa 10 years later? 'Di ba kulang? Kaya dapat ang gagawin natin, gayahin natin si Mayaman. Pwede po 'yan. Again, sabi ko nga po, ang tamang pag-aaral ay nagbibigay sa atin ng magandang buhay. Tama? So, libre po ito ngayon. Dapat tutukan natin. Ayan, another illustration. Doon na lamang po tayo sa percent. 8% naman niya nilagay. And then, sa edad na 65, tignan niyo po, naging 1.6 million. O ba? Diba, kulang pa rin pala para sa protected na isang pamilya. Tama po? Then, another illustration naman. Kung ito yung nahanap natin or naaral natin na 12%, Tignan nyo po yung kikitain natin sa edad na 65. 6.4 million. So you see, come on. Yung different talaga ng between 400,000 at 4% versus 12% is 6 million. Lack of financial education lamang kasi tayo. Pero kung yun pala, pwede nating pag-aralan ito kasi eto po, na calculation na compound interest, sabi ko nga po sa inyo, mutang or mag-save tayo, eto rin po yun. Okay? Ganito rin po yung calculation. So again, kung ang bawat isa po ay nagkakaroon po tayo ng pag-aaral, focus, oras, ang mangyayari po, wealthy lifestyle tayo. Okay? Ayan. Next. So, ayan po. Tuklasin natin. Sabi po niya, do you know about savings and investment naman? Wow! Alam nyo po ba na ang mutual fund ay pinag-aaralan at ini-elaborate po yan sa Being a member ni IMG, may mga workshop po na pinag-aaralan natin 'yan. Para kahit pa paano, alam natin, 'di ba, kanina sa foundation, sabi ko po dapat hindi natin inuuna ang bubong. Kasi ang isang tao kung hin lack of knowledge siya, matatalo talaga. Okay? Kasi may fluctuate 'yan. Okay po? And then dito, do you realize the interest in savings account is currently too low to offset inflation and taxes? Bakit po yan uh, tinatanong sa isang tao? Alam nyo kung bakit? Kanina sabi ko po, sa X curve ng buhay natin, dapat alam natin yung guideline target magkano ang para sa retirement natin. Ganito yan kung hindi mo po pinait ang inflation or nilabanan sa pag-iipon mo 10 to uh, 5 to 10 years later hindi mo hindi ka makakasurvive dahil hindi sapat ang naiipon natin kaya dapat ang gagawin natin tamang calculation sundan niyo po yun. okay Ayan, dito naman po ang ibig sabihin niyan is kanina uncertain labor market darating talaga ang panahon, mawawalan ng trabaho ang isang tao. Isang machine, sampung katao ang mawawalan ng work. Diba? Agree kayo dyan. Kasi sa ngayon pa lang, talaga na na nangyayari. Kahit sa ang bansa. So kung hindi mo po pinaghandaan ang future retirement mo, paano ka? Okay? Ayan. So dapat ang bawat isa, alam lalo natin ang ibig sabihin ng life insurance. Aalamin mo yan. Actually dito, kulang nalaman at natutunan kay IMG, may iba't ibang klase po pala ang life insurance. Alam nyo kung bakit? Kasi akala ko dati, kapag kumuha ka ng insurance, lahat na yan pare-pareho. Yun ang alam ko. Hindi pala, may iba't ibang klase kagaya ng term life, whole life, universal life, variable and index life. Ang ibig pang po sabihin yan, yung term life, may long term at may short term. Yung long term, yun yung 3 in 1 na sinasabi na Kaiser natin. Yung short term naman, yun po yung sa trabaho natin kay amo natin. Di ba kumuha sila ng short term insurance? pag umalis na tayo sa amo natin, hindi na natin madadala yung insurance na kinuha nila. Maiiwan na sa amo mo or sa company na pinasukan mo. Yun ang ibig sabihin ng term life. Okay? And then, whole life naman, yan ang panghabang buhay hanggang 99 years old ka, nagbabayad ka ng insurance mo. O, oh, ayan. Si universal, variable, and index naman, mga renewable ang mga insurance na to. Kaya kung hindi natin po yan tinutunan pala, akala natin may insurance tayo, pero what if may nangyari sa'yo? Hindi mo na renew ang insurance na yan. Paano ang pamilya na minamahal natin? ba diba po? Ayan. So, dapat aalamin din natin anong klaseng group insurance ang sinasalihan natin. Kasi may mga insurance talaga na nag-aalok sa atin. Yun pala, pangkabaong lang yun, di ba? Dahil sabi nila, halika, dito na tayo, group insurance, mura lang, kada buwan, nagbabayad ka, 500 pesos. Eh yung pala, pangkabaong. O, oh, edi wow. Kaya dapat, ang gagawin natin, aalamin natin pala ang calculation niya sa pamamagitan ng dime method. Sundan mo ang death, income, mortgage, education. Calculate mo ang insurance protection need mo sa edad mo. May ano yan, may dapat kang bayaran. Okay? Ayan o, ang ganda ng tanong dito. Are you properly insured or uninsured? Or are you insurable or uninsurable? 'Di diba bakit nila tinanong 'yan? Alam niyo kung bakit? Yung iba tinatanggihan na talaga ng insurance company. Kasi hindi na ano yung edad nila. Pangalawa, yung iba may sakit na. Saka gusto namang kumuha ng insurance. Kaya dapat ang gagawin ng bawat isa sa atin, aalamin natin. Kagaya niya, no, example nila. One in two men and one in three women will have a risk of developing cancer during their lifetime. Ngayon, kung yung taong mga yan na hindi natin alam, di ba, na kung paano po at anong klaseng insurance ang kinuha natin, alam nyo kung bakit. Kasi, let's say, example, accidental insurance pala ang kinuha mo. Pero may sakit ka. O, di ba? Anong nangyari? E, namatay ka uh, in different, ano, hindi doon sa accidental. Sa palagay nyo, makukuha nyo po yung insurance na yon, Di ba hindi? So yun dapat inaalam natin. Kagaya ko, sa totoo lang, through my experience, tuwang-tuwa ako nang makakuha ako ng memorial insurance. Kasi akala ko nga, di ba, kapag insurance is ano na, um, happy ka na. Kasi yun ang alam ko noon. So, hindi ko masasabing regret yun kasi yun ang kaalamang mayroon ako. Wala pa ako kay IMG. Yun ang nauna ko. Memorial talaga. As in memorial, nagbayad ako ng 5 years to pay, 15 years to wait. O oh, see, come on. Memorial lang pala ang binayaran ko. Nung malaman ng isang kaibigan ng amo ko, ang sabi niya sa akin, ah, nakakuha ka na ba ng insurance mo? Sabi, sabi ko, oo. Oh, nakakuha na ako. Very proud, okay? Proud talaga ako. Sabi ko, "Opo, nakakuha na ako ng insurance memorial." Alam, sabi niya, "Inuna mo ang memorial Eh, kamatayan na kaagad. Eh what if nagkasakit ka?" Tama naman, 'di ba? <laughs> 'Di ba dapat ang uunahin pang hospitalization, pang healthcare protection muna, no? 'Yan, 'yan yung nakaligtaan ko noon. Kaya sa ngayon, hindi ko na puwede sa inyo na dapat ang gagawin natin, you can learn how to apply how to properly protect your family. Uunahin nyo talaga ang pang healthcare protection nyo. Huwag nyo unahin si pangkabaong. Unahin nyo po yung pang hospital muna. Dumaan muna kayo kay St. Luke bago kay St. Peter. Ayan. O ba? Diba? So, again, dito naman po, what if you live too long? ba? Diba? kapag nag leave tulong ang isang tao, wala kang long-term care na mag-aalaga sa'yo, ayan, paano ka? Aasa ka ba sa government? Aasa ka ba sa mga anak mo? Di ba hindi? Masarap po na mabuhay ang isang tao, magkasama kayong mag-asawa. Ayan, no? Di ba? Ang ganda yung picture na nandyan. Gusto nyo ba na maging ganyan po kayo? Kumuha lamang po kayo ng long-term care. May 3-in-1 yan. May health care, my insurance and my investment po siya. You can prepare for your golden years. Again, dapat po pinaghahandaan natin ang pang-edukasyon ng ating mga anak. Tandaan niyo po, yearly tumataas 6 to 9% ang college college cost ng uh, school. Kaya dapat po yung mga anak natin kung anong kursong gusto nila paghandaan mo na. Anong gagawin ng isang magulang? Yung lahat po ng nauuna natin sa ngayon, baguhin nyo na po ang pananaw. Ang gagawin nyo na lang po is mag-ipon tayo para dito sa pang-edukasyon nila. Okay? Take charge of your children's future dapat. Huwag nating haahayaan na dumating ang panahon na sumbatan po tayo ng ating mga anak na hindi natin sila napagtapos ng kanilang pag-aaral. Dahil ang education, hindi po mananakaw nino man yan. Okay? Ayan. So, pinaka-importante din po, kung may mga ari-arian po tayo at may uh, investment or negosyo na pinasok, dapat gumagawa po tayo ng kasulatan. Habang po tayo ay nasa IMG or Process Learning, dapat po ang bawat isa protected natin ang ating mga ari-arian na yan para kahit papaano po uh, walang mag-away-away, okay? So it's good to have your wishes documented so they can't carry it out. Yan lamang po ang ibig sabihin. Para kahit papaano po is uh, magiging discounted po tayo. Ayan. So dapat be part of a new industry to help families. So, anong ibig sabihin yan? Yan yung kanina, sabi ko po, the global campaign ng financial literacy ni IMG, maibahagi ang librong ito. At matuto tayo sa pamamagitan ng workbook para kahit papano po is mag-upgrade ang ating kalaman sa financial. Ayan. So, being a member ni IMG, may discount and amazing opportunity tayo kung bubuksan natin ang portal ito po yung preferred membership benefits. Ayan po. ba diba sa lahat ng mga uh, ano po siya aping malls, may binibigay silang card na kagaya nito, no? Para ano, i-ano lang natin ang QR code na yan. So being an IMG member, ganun din po tayo. So enjoy the discounted and save. Okay? Ayan. Being a member, may mga 30 top benefits po tayo pinakauna po ang financial education. Ang sabi niya po dito, free financial seminar, financial workshop, exclusive financial books, financial ignorance can make you poor. Yan, totoo po yan. Kasi lahat ng nandito sa librong ito ng Blue Book, may e-book na rin po yan. Kapag pinasa po ng kaibigan nyo, please pakibasa po para malaman natin paano po ang tamang katanungan at kasagutan sa lahat ng ating pang financial okay then number two free financial check up naman stay financial healthy with ING's exclusive financial check up alam nyo po ba kung bakit si Baboy ang example dito kasi po kapag ang pera ng isang tao nakalagay lang sa isang alkansyang Baboy hindi po sapat yan para sa ating lifestyle. Okay? Ayan. So, number 3 naman po, Associate Financial Planner Certification Program Exclusive Members Price. Yan po ay para sa local, ang bayad natin, sa exam po ito ah, para maging financial planner po kayo, may certified na po kayo ng Associate Financial Planner, magbabayad po tayo ng 1.5 pesos. Kung abroad naman po tayo, international, is 2,500 pesos. Ayan po. Maganda po yan. Isa na rin po kami dyan na nakapasa. Okay po? Ayan po. Number four, Up to 300,000 free personal accident insurance naman. Kung associate ka to MD, may 100,000 ka. Kung senior marketing director and executive marketing director may 200,000 ka. CEO and above naman 300,000. Exclusive 'po 'yan para sa lahat ng members ni IMG. Kaya ang ganda po, 'di ba? Dito naman po sa number 5, ito yung tinatawag na micro insurance. 'Yan yung sinabi ko po na hindi ko alam, nakabaong lang pala ang binili ko na nagpumuha ako noon, okay? Dito kay IMG benefits po to with 24-7 Memorial Concert Service tie-up with Everest. Kailangan pil-upan mo po yung form na kapag ka, nagbayad ka ng one time, minsanan lang po yung 500 na nagbayad kayo. Nagkaroon na po kayo ng 50,000 micro insurance. Okay? Yan po ang ano natin. Remember ha, ah, ganda po yan. Then number six, IMG Vision free IMG and Kaiser frame. Yearly, dalawa po ang libre natin. Pa-check up natin palagi yung mata para malaki yung kita natin. O ba? Diba? Ayan po, number seven, free unlimited consultation. Kaya yung mga ano po natin, nanay, tatay, pwede nyo po silang maging member ni IMG. Magkano lang naman po yon? Pero unlimited consultation na po sila. 'di ba? Ang ganda. Kaya dapat po uh, 'wag po kayong manghinayang kasi dito talaga kay IMG binibigay na niyang lahat. Okay? Number 8. Ito po yung long-term care natin, 3 in 1. Kung kukuha po tayo kasi po ah uh, Pwede po ito sa edad na 10 years old to 60 years old. Pwede na pong makapagsimula para kumuha ng healthcare protection natin. Okay? And then number nine, ito po yung life insurance na pwede po kayong kumuha sa most 18 para mas lalong dadami pa po ang life insurance natin. Ganon din kay Manila Banker. Number 10, ito po si, ano yan, zero load, entry fee. Anong ibig sabihin kay mutual fund? Pera, magtrabaho ka sa akin ilagay mo siya sa investment ng mutual fund sa lahat ng company na nakikita po natin dito, pwede po kayong makapagsimula ng 1,000 pesos. Okay? Then number 11, lahat po ng bagong member, simula nga nung January 1, 2020 onwards, sila po ay may starting na sa mutual fund na 1,000 pesos, IMG Solvivo. Okay? Number 12, access natin, direct po ito, stocks, trading. Dapat yung oras nakapukos, okay? Para kahit pa yung pera mismo, mamomonitor nyo paano pataas, pababa ang share. And then number 13, gusto mong magpabata, magpaganda, magpagwapo. At para ma-experience mo naman ang latest technology and debating pain, and defying age kay Ozone ka na lang pumunta. Okay? Number 14, IMG Dominic Tools. Ano 'yan? Yan po yung kagaya nito, 'di ba? Through online na ang ginagawa nating pagtuturo. Kung Dominic Tools pinag-aralan mo po, maibabahagi mo na si IMG kahit sa ang bansa. Na may kaibigan ka, kamag-anak, ka kaaway. Pwede na po yan na ma-reach natin sila. Okay? And then, number 15, ito po yung save mo, discount mo kay mga non-life insurance naman, tie up nila si IMAX. Okay? Mga bahay nyo, uh, saka yung mga sasakyan, pwede po yan na pagawan natin ng insurance. Okay? And then, number 16, discounted po tayo kung gusto nyo bumili ng bahay, kondo, Ganon din po, referral, earn commission. Pwede po yan. I-referral nyo lang yung friend nyo, ibigay nyo po ang information, ang telephone number sa SMDC, Ayala, DMCI, and bestland may earn commission na po tayo. And then, dito po sa number 17, eto po ay Heaven Infinity Memorial Garden, Memorial Lots. Hindi ibig sabihin na ang Memorial Lots, ay para lamang po sa libingan no ng atin hindi po pwede pong maging business natin ito as a investment okay para maging discounted ka kasi nga ang laki ng discount mo diyan kung member ka ni IMG and then sa number 18 kung gusto po nating upgradeable po ang knowledge natin sa Dominick tools magpaturo tayo kay Sir Alan mo number 19 dito kay Sir kay, kay Sir Jomar jo Hilario, dito naman po kay Sir Alan mo, is passive sailing naman siya para mag-grow ang ating business, yung auto-responded ng email mo. Magpaturo po tayo sa kanya. Dito sa at number 20, gumawa ng libro. Yung buong buhay mo, na story mo, malala mo kaya or malala mo na kaya, pwede mo pong pag ng libro yan. Okay? Kay ma'am siya na sino? Dito naman kay Sir J, eto po yung uh, para malaman natin paano gumawa ng mga panelists ng ating business. Kahit pa paano po, mag -grow, grow talaga kung magkanong income dumarating po sa atin. Ibat-ibang klase ng negosyo. Okay? Kay Sir J yan. Number 22, exclusive discount sa informatics kung ang anak nyo gustong kumuha ng short courses and certification, higher education degree and diploma, bali po dito, percent lang. Okay? Discount tayo. And then, kay Everest, eto yung tie-up ni Fidelity na 50,000. Siya naman po yung magpapaganda sa atin. Di ba kapag ikakasal ka, may wedding planner? Dito naman, kapag namatay ka, may mag-funeral planner po tayo. Para kahit papano, hindi na mahirapan ang pamilyang iiniwan natin. Okay? Ayan. So, ang ganda-ganda talaga, di ba? No? Number 24. Eto si asset preservation. Dapat po, sabi ko nga, lahat ng mga ari-arian nyo, pagawan nyo na lang po na kasulatan. Number 25. Member ka ni IMG. Gusto mong bumili ng bagong sasakyan. Okay? Huge discount po ang maibibigay sa inyo as a member. As a member po. Kaya kung may kaibigan kayo, gusto nilang bumili ng sasakyan, ang gagawin nyo po, ipamember nyo sila. Okay? Para po magkaroon sila ng discount. Then number 26, ayan, wala na po yan. Okay? Kay Globe, wala na po yan na partner natin. Number twenty-seven, be in the financial industry. Dapat on a business, maging financial educator kayo na kagaya ng ginagawa natin ngayon, uhunan natin laway para pumakapag-educate tayo kahit papano on your time. Matututo ka lalo sa online system, marami kang matutulungan na pamilya, ma-achieve mo ang income na gusto mo. At higit sa lahat, mawawala ang utang mayroon ka. Totoo yan. Bakit? Na-educate ka. Gusto mo nang free travel the world? Libre po na binibigay ni IMG yan kung gagawin mo po at susundan ang tamang kanyang sistema. Okay? And then gusto nyo po lahat itong mga rings, pins, watch, libring sasakyan. Last June 21, nagbigay po sila ng apat na sasakyan. Prip po talaga yan. Kung ginawa natin, nag-effort tayo, ibibigay sa atin ang lahat ng ito. Okay? Number 30. As a member ni IMG, kung naging marketing director ka, at SMD ka na, at executive marketing director ka pa, ang mangyayari po yan, magkakaroon po kayo ng Health Maintenance Organization na yearly. Okay? Iniraran po yan. Nagamit na rin po ng ating mahal na CEO. Ako po, yung card ko na to na last year is uh, 70,000 po yon. Hindi ko po siya nagamit kasi hindi ako nakauwi. Okay? So, hindi ako naka-enjoy. Na natulog. Okay? Ayan. So, may bagong-bago po tayo na affiliates ni IMG, si Palawan Express. Lahat po ng transaction na padala natin kay IMG, dito po makakapag-discount po tayo kay Palawan, okay? Ano po yan ah uh, IMG transaction lamang po, baka po kasi isama ninyo yung padala ninyo sa mga mahal sa buhay. Hindi po 'yon, okay? For IMG and Kaiser transactions mayroon po tayong discount kay Palawan. Okay po? And then next, ayan, gusto nyong qualified kayo, makipag-participate sa lahat ng bansa. Mapupuntahan nyo po ito kasi libreng travel the world talaga. Ang binibigay ni IMG, it's really amazing. Alam nyo po yan. At happy travels and happy family talaga po ang mangyayari sa atin kasi wala ka talagang gagastusin. As in talaga, libre po yan. Okay? And then, next, eto po yung sinasabi dito. Siyempre, being a member, financial education is useless without execution. Tama, di ba? Kasi kung hindi mo po in-execute, nag ka, pero wala kang ginawang move or hindi ka sumakay, sa vehicle ni IMG, driver ka, hindi mo pinuntahan ang mga estasyon na ito, paano ka po magiging wealthy lifestyle? Alam nyo po ba na dapat ang uunahin natin ang healthcare protection natin, tapos kumuha tayo ng life insurance, si pera mismo magtrabaho sa atin, ilagay nyo kay mutual fund, investment po ang tawag dyan. Gusto mo ng earn commission? mag-referral ka dito sa lahat ng mga company ito. Ganin din po, may discount po tayo sa mga non-life insurance. Dito po sa mga allied services na nakikita nyo po, eto yung mga discounted as a member ni IMG, di ba? Diba? Yung one-time lifetime ng iyong membership, panalong-panalo ka kung gagawin mo po talaga ang maging isang financial educator na i-share natin ang lahat ng natutunan natin dito kay IMG. Ayan o, making a difference dapat tayo. Join our cause to fight debt and financial insecurity and financial illiteracy. Dapat, anong gagawin natin? Share natin yung mission. Help create wealth for families. No family left behind. Dito kay IMG kasi, lahat ng kamag-anakan natin, dapat inuuna natin yan na sinishare sa kanila. Na ang tamang pag-iipon ay dapat pinag-aaralan natin. Ang vision naman ni IMG is to create a new industry where everyone is able to earn and what the wealthy are earning, bringing the secrets on all uh, of The wealthy to all. Ayan. O diba? Makisama na po kayo. Huwag na po kayong uh, mahiya na i-share po ito. Ang gagawin lamang po natin is i-share natin ang membership checklist. Ano to? Lalabas po ito sa portal natin as a member ni ING. Lahat ng makasalubong natin na mga ka, uh, kaibigan, pwede natin po silang ipasulat ang kanilang pangalan, telephone number, at saka email ad. Alam niyo po ba na may i-check sila lang dito tapos yun lamang po ang gagawin natin na i-explain sa kanila. Wala po tayong uh, ano dito, okay? Ang gagawin lamang po natin is i-survey lamang po natin sila kung ano po yung kahiligan at gusto nilang mabago sa kanilang buhay. Okay? Yan ang ibig sabihin na share natin ang mission ng The Global Campaign for Financial Literacy ni IMG. Ayan, maraming maraming salamat po. Thank you so much po sa bawat isa na umaten sa oras na to. Once again, ako po si Jenny Basanes, one of the senior marketing director, IMG Hong Kong. Okay po, thank you. God bless po.